Randy! Hello! Hi. Kumusta? Masayang Gabi Pilipinas! Ang mga makakasama ko ngayong gabi ay kilala for making their clients' dream events come true. Lingid sa kaalaman ng lahat na ang mga clients nila ang naging daan naman to achieve their own dreams. Kaya naman ngayon ay aalamin natin ang story behind the people making other people's dreams come true. For our first guest, he's the founder and one of the leading events houses in the Metro. Ngayon po ay aalamin natin ang storya ng isa sa mga sikat na celebrity event stylist, Randy Lazaro. Hi, Randy. Hi, Miss Tony. Hello, nice to Kamusta po? finally meet you. Exactly. First time. First time, First no? time nating Hindi, kasi yung mga event stylist, maririnig mo lang mga pangalan nila, no? Yes. Dahil nga sila yung mga nagmamount ng events. Pero si Randy kasi is originally from Eastern Samar. Yes, ma'am. Paano ka na pasok sa ganitong linya ng business? Sa summer kasi, very talaga, kung sa payak na pamumuhay, kami yung talagang mas mahirap na part ng buhay talaga. So parang yung tipo na parang halos wala nang maiyahin sa hapagkainan, ganyan. Nung bata kayo? Oo, nung bata ako. Kasi yung tatay mo umalis na sa inyo? Umalis sa amin. Tapos And then, naging single mother? single mother yung Ilang nanay. kayo magkakapatid? Tatlo. Tatlo. So ikaw ang panganay? Eh di ba pag panganay tapos yan ang nag-take on the responsibility? Yes, nakikita ko kasi yung hirap ng pinagdadaanan ng nanay ko before, yung paghahanap buhay, ganyan. Parang ang aga-aga kong namulat sa ganong sitwasyon. Eh paano pag nga Pasko, birthday mo? Birthday, wala akong ma-remember na naghanda ako. As in, yung nag-blow ng candles during birthday. Wala akong maalalang ganon. Tapos ngayon ikaw nagmamount ng mga magagandang birthday parties. Actually, nagkaroon ako ng birthday celebration sa Okada. It's my 5th year sa industry. Parang grabing iyak ko kasi na-overwhelm ako. Parang first time ko to blow a candle sa birthday ko. Tapos first time kong nagkaroon ng cake sa birthday ko. So, Can you imagine at your age, at nun my wala mo age, ma'am, na-experience opo, yun? ngayon lang. So nagigets ko kung bakit ka naiyak. Oo. Kasi di ba, hindi mo yun na-experience nung bata ka. So nung bata ka pa lang, namulat ka na mahirap ang buhay. Anong sinabi mo sa Super. sarili mo? Sabi ko, hindi ako magiging ganito habang buhay. After ng graduation ko ng high school, actually, lumayas ako sa amin. Oo. After high school? High school, kunwari, tonight is our graduation. The next day, lumayas ako sa bahay. Dahil? Sumakay ko ng bus going to Manila. Nawala akong pupuntahan. Hawak-hawak ko kalahating sakong bigas. As in, sumakay ko ng bus. Kasi gamit, damit, wala. Damit, siguro isang backpack ng damit. Tapos, yung mga gift sa akin ng lola ko no, na parang 1,500, yun yung dala-dala ko going to Manila. Wala akong kakilalahan na pupuntahan ko na sigurado. Yung parang, kailangan kong hanapin yung buhay ko sa Manila. Kasi alam ko ang Manila, masyadong maraming opportunities. Yun ang naririnig ko yung mga taong dumadating from Manila sa amin na may mga pasalubong, kanyan. Ay, siguro ang ganda ng Manila. Ganun na yung thinking ko before. Yes. So, Kasi bago ako mag-college, sabi ng nanay ko, huwag ka nang mag-pursue ng college. Samahan mo na lang akong itaguyod yung dalawa mong kapatid, ganyan. magtrabaho na lang. Magtrabaho. Pero ayaw mo. Siguro that time, ang aga kong naging ambisyoso siguro. For me, Miss Tony, parang iba yung ko. Lagi kong sinasabi sa sarili ko, may something para sa akin. So every time na may lilipad na eroplano sa taas, parang sabi ko, makakasakay din ako dyan, ganyan. Lagi akong talaga? ganyan. Lagi akong positibo. So pumunta ka na Maynila, 1.5 lang ang pera mo. Nakapasok ka sa isang boarding house. Siyempre may renta yun. Magkano renta nun? That time, 700. Pag binayad mo sa renta, magkano na lang matitira sa'yo? Good thing naman, yung boarding house na pinagtanungan ko, parang in need sila ng tagalinis ng bahay ko. Hindi nga. Oo. Eh, paano ka pala nakapag-enroll sa pag-aaral? Naghanap talaga ako ng school na... Anong school ka nag-aaral? First, kung pinasukan STI, yung sa recto po. Opo. Paano mo binayaran yung tuition? Nababayaran ko po. Yung sa fast food? Opo. Magkano sweldo mo nun? Yung una ka Parang 35 pesos per hour. Anong time na yon? So, diniskartehan mo mag-isa yung sarili mo? Diniskartehan talaga. Tapos as in- nagtatrabaho ka dun sa boarding house na tagalinis? Opo, tagalinis ako. Grabe ha? Tapos natawid mo yung pumapasok ka, nagtatrabaho ka? Yes.
Tapos yung boarding house ko, nagkataon na dumating na yung anak niya from America. So parang naging strict na sila, ganyan, nagbawas sila ng mga gastos. So ako yung tipong na nawala na doon. Ito yung mga pinaka malungkot na part ng journey ko sa Manila. Yung natutulog ako sa Quiapo Church. Hindi nga. Oo, every time na na mapapatalsik ako sa boarding house because hindi pa ako nakakapagbayad ng renta. Hawak-hawak ko yung bag ko, tapos papasok na naman ako sa work, tapos ang alam ng mga katrabaho ko. Galing ka sa bahay. Galing ako sa bahay. Tapos Walang ligo, walang lahat. sa ilalim ng Quiapo tunnel po. Doon po ako naliligo before. May mga Hindi times na nga. ganun, Miss Tony. Grabe, no? So, pinagdaanan mo talaga Pinagdaanan lahat ko yan. yun. Kaya iba yung iyak at saka yung sarap ng Iba. feeling ng success. Kasi Iba alam po. mo yung gumapang ka para Iba sa po. pangarap mo, no? Ayun, so nag-start na akong mag-iipon and then so nakabuild ako ng bahay. Paano ka nakabuild ng bahay? Tsaka Nakabili ilang po ako ng bahay na hinulugan ko talaga sa pag-ibig. Oh. Oo, talagang... Ano yung mga 20s ka, ganon? Yes, Miss Tony. Wow! Opo. Sariling sikap yan, ha? Sariling sikap. Oh. Ano trabaho mo nun? Paano ka nakakapag... Nagtuturo na po ako noon. Ah, Tapos nasa nag-aaral pa ako at the same time. Wow. Opo. Grabe, parang hindi ka na pahinga. Literally, hanggang ngayon, hindi pa ako Oo nga. nakakain. Parang hindi mo na pinariority yung pagtulog. Hindi Kayod pa. lang ng kayod. Kayod lang ng kayod. Actually, nung nakabili ako ng bahay, wala talaga akong yung Gamit? sofa, ganyan. Tapos wala kaming table. Tapos dinala ko na yung pinapunta ko na dito yung mga kapatid ko. Tapos, sinurprise ko yung nanay ko. Pinasakay ko siya ng bus from Samar, going here. Ano sabi niya nung nakita niya yung may Grabe. As Iyak. in, sobrang iyak niya na literally may bahay na kami. Tapos, Eh, di tuwan-tuwa ang nanay mo sa'yo. Proud na proud. doon Nagawa mo nagiging yung mag-isa. complete, Miss Tony, yung feeling ko ngayon especially ngayon na binilhan ko na siya ng bagong bahay. Wow. Opo, yung naiipon ka na ngayon sa industry. Paano ka napasok sa styling business? Nung nagtuturo ako, yung isa sa mga co-teacher ko nagsabi, "Oy, gawan mo naman yung debut ng tita ko." Eh, ba't Yan. ikaw ang inas niya? Kasi during din sa mga parties or events sa school, ako talaga yung pinaka in charge sa mga decorations. Doon ka nag-start. Doon ako nag-start. Dinidesign mo muna yung mga Dinidesign events ko niyo. na. Tapos yun, nag-start na yung event. Nung event mismo na yon, 2 kliyente, 2 attendees ang nag-book sa akin. Sabi niya, gusto ko gawin mo rin yung debut ng anak namin. Magkano yung mga nagpapasingil ka nung time na yan? Nung time na yun, wala. As in, talent fee na 10,000 pesos. Opo. So overall na yon. So silang mamimili ng materyales, silang gagastos. Ikaw lahat. Ako lang mag-design. Mag-execute. Mm-mm. Paano mo Pinong time nasabing ko. ito na ang gagawin ko, ito na ang path na gagawin ko, i-give up ko na yung pagtuturo? Nung nakikita kong yun talaga, yung super happy ako, super excited ako sa ginagawa ko. Kahit walang tulog, kahit walang minsan nalilipas na sa pagkain, basta masaya ako. Sabi ko, ay, ito yung gusto ko. Ito pala yung gusto ko. Tapos, at the same time, napoprovide yung mga needs ko. Yung ng pamilya ko, ganyan. Ano yung fulfilling sa'yo kapag nagde-design ka, nagmamount ka ng isang event, tapos nakikita mo yung ginawa mo? Fulfilling sa akin yung reaction ng kliyente ko. So parang every time na papasok yung client ko, kasi lagi kami may reveal na sila yung unang papasok sa venue. Pag yung kliyente umiyak, kasi even yung mga previous works ko, even mga grooms ko, umiiyak talaga sila. So Hindi surprise, nga. yes! Mga posted yan sa Instagram ko na talagang nasusurprise sila. So imagine even the groom, iiyak siya because na-overwhelm siya sa sarili niyang event. This is actually bride lang naman yung umiiyak, di ba? So, for me, that's the Reward. reward talaga. Ano yung gusto mong payo sa mga kabataan na marahil may mga batang Randy din sa Samar, sa ibang probinsya, na nagdadaan sa hirap na katulad mo, iniwan din ng tatay nila, naghihirap sa buhay ngayon. Anong pwede mong i-advise sa kanila? Kasi ikaw na yung pwede nilang i-role model, di ba? Oh. Actually, Miss Tony, ang lagi kong inaano sa pag tinatanong ko na ganyan, lagi kong inaano sa sarili ko na parang nandun ako sa point na maraming beses na para akong namatay. Parang maraming beses akong namatay para lang sa dream ko. Parang for me, ang ma-advise ko sa mga gustong mag-pursue talaga, yung may mga
ano lang talaga, stick lang sa pangarap mo. Ano talaga, marami kasing mga dumarating na mga pagsubok or even yung mga bagay na hindi mo, yung para wala ka dun sa direction na gusto mong tahakin, di ba? Nakaka-discourage. Oo, as in talagang focus ka lang talaga. Kasi pag focus ka kasi, walang makakaano sa'yo eh. Kahit ano pa yung ibato nila sa'yo. Nung tinatahak ko to, mag-isa ako. So hindi ko kailangan ng ibang tao para ma-justify ko yung sarili ko, ma-validate ako bilang ako. Basta as long as nandun si Lord sa path na tinatahak ko, yun naman ang importante for me. So parang dito natin makikita na yung kaya mong baguhin yung buhay mo. Na hindi dahil pinanganak ka mahirap, mamamatay kang mahirap. Yes, ma'am. Yun ang inspiration na babaunan natin kay Randy. So ngayon, pag nakakita na tayo ng mga design ni Randy, yung Lazaro effect, so alam na natin ang story behind his journey. Kaya naman, thank you very Thank you po. much, Thank you po. Randy. When you say Gideonize, alam mo na yan. Talagang world-class, iba talaga ang datingan. In fact, we have a personal relationship because noong 2015, he is the one who styled my wedding. Di ba? Naaalala ko lahat. Yes, the one and only Gideon Hermosa. Thank you so much, everyone. Thank you, Tony, for this opportunity. Thank you. Anong feeling na hindi ka lang kilala na dito sa Pilipinas? Ngayon, internationally, your work is being recognized. Nakakatuwa kasi I feel like yung sa part ko, parang yun talaga yung goal ko eh. Parang hindi lang kumbaga, malimit yung talent natin dito. Parang I want the world to see kung gaano ka-talented ang mga Filipino. Parang i-showcase mo yung galing ng Pinoy. Yes, so kasi Even sa- deserve natin yun. Even sa events, sa styling, Yes, na kaya oo, natin and- makipagsabayan. Nagulat ka ba sa bilis ng angat ng Actually, career mo? Since when sobra. we worked together, noong 2015. I know. Sobrang bilis. Kasi I remember, right after your wedding, dun pa lang ako naging Manila-based. As in, right after your wedding. Saan So- ka ba nun? Pangasinan. Dun ako nag-start. Paano ka nag-start dun sa event styling? Ano yung ginagawa mo nung bata ka? Alam mo, ever since, like, elementary and high school, talagang mahilig ako sa art. Every time you ask me anong gusto mo maging paglaki mo, lagi ko sinasabi, gusto ko maging architect. Yun lang, lagi yun. Architect ang dream mo Yun lang talaga noon. Oo. Tapos, nung mga third year, fourth year high school, uso kasi sa province yung yung mga wedding, tas gagawa ng souvenir. Yung mga figurine, nung time na yun, sumasideline ako. So, may isang parang bridal shop sa probinsya. Sa Pangasinan yan o Tarlac? No, Tarlac. Oo. May isang bridal shop. So parang gusto ko lang ng extra parang extra money. Gusto ko ng extra baon. Kasi parang I came from parang humble family lang. So tumatanggap ako ng mga figurine, niriribunan, nilalagyan ng designs and all. Doon ako nahilig sa weddings. So I remember my first ever wedding styling, yung design talaga ng flowers was fourth year high school. Imagine. Hindi nga. Oo, totoo yun. Fourth year, And nagde-design ang ka. talent fee ko noon, alam mo kung magkano? Ano? 300 pesos. Pero syempre, ang saya mo na nun. At Sobra. Kasi nakabili ako ng parang extra pants pang church. Parang ganun. fourth year ang unang-unang. Fourth year. Oo, Trabaho mo. yung unang-una. Paano nga pumasok siya sa styling? Kasi nag-start lang nung high school. Yes. Then nag-work ako. Parang I started working 18 years old ako. Saan? Sa Baguio Country Club. Kasi nga, Nagtrabaho ako sa country club. Oo. Eh di nakakatuwa pag nag-mount ka ng wedding doon. Parang doon ka unang nagtrabaho. oo. So parang kumbaga, since hotel and restaurant management, na-assign ako sa kitchen after. So grinab ko yung opportunity. Tapos I always ask the chef na, sabi ko, chef, i-assign nyo naman ako pag may wedding sa buffet. Para nakikita ko how they do weddings, ganyan. So kapag Mahilig ka talaga sa weddings? Mahilig talaga ako sa wedding. As in, hindi ko alam. There's Fascinated. something sa wedding na Fascinated. natutuwa ako. Oo. So sabi ko, one day, parang gusto ko rin gawin yan. Pero nung time na yun, kasi wala akong puhunan. At saka 18 ka lang noon. Paano? 18, imagine mo, parang 18, trinay ko mag-apply abroad, nare-reject ako. Kaya Kasi pala. 18 lang ako, wala akong experience and all. So sabi ko, sige, ipon na experience. Pero nung time na yun, na-feel ko lang na parang hindi ako makapag-start sa Baguio kasi parang nag-grow na, parang kung maging industry doon, saturated na nung time na yun. So finally, I have
parang I met this parang person from Pangasinan. As in, ano lang to random day, bibisitahin ko yung friend ko from Zambales. Ano yun, parang summer vacation. So pupunta ako sa Zambales, dadaan ako ng Pangasinan, ng Dagupan City. Sakto, may bridal fair. Nung time na yon, sabi ko, gusto ko lang sumilit just to get ideas and ganyan. As in, going around the booths, merong isang girl na medyo may edad na. Sabi niya sa akin, are you a wedding planner? Sabi niya, hindi po, parang nag-design ako ng weddings. Ganyan. Sinabi mo yun? Oo, Nagde-design sabi ko, ka ng wedding? Nagde-design ako ng weddings. Kasi nag-ano na ako nun kung mag-sideline na ako sa mga friends sa Baguio. Tapos sabi niya, gusto mo mag-work for me? Sabi niya gano'n. Meron akong hotel here in Pangasinan. Sabi niya, baka you can start and ganyan. So ako, Iniwan mo Baguio? iniwan ko Baguio nang hindi alam ng parents ko. Ay, nagpangkasinan ka. Nagpangasinan ako nang hindi alam ng parents ko. So, florist talaga yung simula. Nag-start ako sa florist. Paano ka napasok dun sa pag-florist? Saan ka kumukuha ng halaman? Saan ka kumukuha ng... Nung college, nakikipag-compete na akong floral arrangement sa Baguio. Competitive na ako noon. Oo. Kaya pala. Sa school, oo. So parang doon ako feeling ko na doon ako naging familiar with flowers. Tapos dun na nag-start sa Pangasinan, yung marami nang kumukuha sa'yo. Yun na. Doon muna sa Pangasinan. Oo, Pangasinan, hanggang nearby places like La Union, Baguio pa din. So kumakalat na yung name mo, dun sa Oo, North. Sa North. Hanggang sa parang naging ano ko yung North. Kumbaga naging Baluarte. Baluarte ko yung North. Okay, ganyan. Baluarte. Basta Oo. pag Gideon, Baluarte niya ang Oo. Norte. Tapos nung time na yon, parang ang goal ko, lagi akong gano'n lagi akong may goal. Na parang sabi ko, sige, I want to bring parang yung Manila style sa probinsya. Kasi di ba, all like these provinces usually, nag-check ko ano yung mga uso sa Manila, tapos itatry nilang, alam mo yun, i-recreate or whatever. So nung time na yun yung goal ko. Sabi ko, I want to bring Manila style or yung designs sa probinsya. So naging successful naman yun nung time na yun. Kasi nga, parang sabi ko, parang you don't need to hire someone from Manila to bring yung style na yun sa probinsya. Parang ikaw na yun for them. Yun, gano'n. Anong feeling pag yung term kasi na Gideonize, yun naman ang naging term when it comes to your events that you style? You came up with that term, Gideonize. Actually, si Miss Chris. Talaga? Siya yung nakaisip noon, oo. Wow! Siya nakaisip noon. So parang every time na may tinatouch ako something yan, ganyan, sabi niya, nagiging Gideonized. So, hindi ko siya makakalimutan for that. Siya yung nagbigay ng term na yon. Tapos wala ginamit mo na yon. Oo, kasi parang nung time na yun, nauso ang hashtag. So sabi ng mga, nung team niya noon, sabi, gamitin mo siya sa hashtag. Ganda nung noon as parang marketing and ganyan. So pag sinabing Gideonize, anong gusto mong makita ng mga tao when they see the hashtag in an event na it's Gideonized? Parang it's transformed, parang ganyan. Parang anything that we touch, nagigidionized, napapaganda, parang ganon. Yung international recognitions, nagulat ka doon? Actually, ano lang yon, kumbaga wild dream lang siya before. Part siya ng goal. Kasi syempre, parang kumbaga, sabi ko nga, gusto ko ma-maximize yung talent natin. So, sabi ko, dati sinasabi ko pa na parang hindi naman masama mangarap. 'Di ba? So, why not? Pero syempre, hindi man pwedeng hanggang pangarap lang yon. You have to help yourself para matupad siya. So, nakakatuwa lang. And until now, I'm still parang nagugulat na nangyayari siya. I mean, minsan hindi pa rin ako makapaniwala. Pero nangyayari siya. Ano yung pinaka-fulfilling part sa'yo ng pagiging isang event stylist? Yung to fulfill yung dream wedding ng couple. Kasi, ano yun yung iba sa kanila, pangarap na nila yon high school pa lang. And to become parang part of that once in a lifetime event, sobrang laking fulfillment din for me. Ito sinasabi ko, even to my closest friends, hindi ko naman talaga dream na, as in yumaman, alam mo yun. Parang gusto ko magkaroon lang ng comfortable life, matulungan yung family ko, alam mo yun. And to bring my talent sa buong mundo.